Kapi usog natan. Ay wala sa kilala mo ni. Sure team mong. Ano ni? Usog na lang mo. Ay lasik kayo nga. Marat ka po. Dakal dyan. Okay. Paano nabulos ka? Oh. Ni? Adobo lang mo iya. Okay. Okay. Good morning mga kadiskarte. Ang puta-puta nga kabasan. Kadisikat tayo namin. Kaya dyan tayo na natin at yan. Nami dating gawin lamot. Maniraw tilip palog. Agkuha siya raw ng karuming aram. Tawali sirap ni. So natang labak siya rawan. Kabasan. Ano wali almusal. Bali-bali panggawang kunatan. No? Wali na alipalog. Good morning good si kayo mga kadiskarte ha. Katagarad Pangasinan. Ano sulaba so panabilay. Ito na tila dyan palog. Yan yung nangantay no wali nala to lah. Paano wali sira ng gadugto. Kalabyan bali-bali may sira may nala may ulsob igat. Man niya dubok man. So wala ni desert. Amang sukal mo sa nanti natin. Namakan tayo. Shout out si kayo ha. Tanara may tropang bye-bye. Shout out si kayo. Tanaray barangay Lasip, taga barangay Lasip. Shout out si kayo. Okay. Maniro tili palag. Mapitek. Malubo. Malubo idadala nun tayo. Napidaron ko kasi pur pitik lah. Singger tila. Abangan nyo may pangitagay ko'y palag. Ano, nawali na tulong lamot. Pero walang-wala tanang ko. Magbasin ni raw. Okay. Wajatila. Bali-bali agaw. Putang. Nakadiskarte niya. Singgerli panagani dya. Bali-bali tawon. Ini yung idadalanan ko. Mga kadiskarte niya. Pilapil. Yung marika. Ano sa labat. So single pila sa ipalog. Malayo niya lang. Kaya ano ito mo? Mariroon ka. Mariroon na. Mariroon. Kapi usog natan. Ay wala sa kilala mo ni. Sure team mong. Ano ni? Usog na lang mo. Ay lasik kayo nga. Marat ka po. Dakal dyan. Okay. Paano nabulos ka? Oh. Ni? Adobo lang mo iya. Okay. Okay. Ay ramay palag ko. Ay maririyan na. Sinirap da mo yan. Hanggang po may kangkong. Wala desit ha. Kala mo. May siya kayo mga diskarte na wala nala ito mo. Desit. Okay. Baliktad. Ayan mga kadiskarte ni ayamin na tayo natin talurang palag dagal mo almusal ug pandum lain bali-bali panggawan tinani sa akin ninyo abangan nyo mga kadiskarte. Ayos mga kadiskarte aga zero akala tayo usog lalamot igat palos ang Tagalog so masami tipo ng tilalam paano makala nagwas wala ni may niya dubo tayo ng kalabyan at ang ama sa almusalan tayo. So abangan nyo tayo lutok yad yun. May sinigang sa bayabas kanda. Paborito na Ate Bilya.
Shout out sa'yo, Ate Bel. Yung paborito mong sinigang sa bayabas. Gagawin natin mamaya. Marami tayong bayabas dito. Okay. Shout out mo Tadaro Santoy. Ayan mga idol, good morning. Ito yung nahuli ng patibong natin, oh. Ngayong umaga. Mayroon uling palos. Inadobo na natin yung dalawa kagabi. Ngayon, meron na namang huli. So, ipunin na natin uli pag dalawa na. I-adobo na natin uli. Okay? Oh, pwede na itong ano, tanghalian. Okay? Mga kadiskarte ni Ayalamay naliparag ni ang gawat ka bayawas. Mga tila. Okay, masamit. Masamit yan ko. Ako yan. Kadiskarte Ayalamay naliparag ni amin luto tayo bayawas. Mga tila. Marami manayang balbalingi. Balbalingi. Kasi nga bayawas. Ang banit. Ang gold bayawas. So, kaya mga ito. Masami manaya. Ang taklabat, may bayawas ko dyan. Inagwagaw. Okay, ha? Masamit, masamit. Gold bayabas.